Hello, hello, hello. Hello, mic test. Ano kaya nangyayari? Okay, parang late na naman yung ating boses, talagang ganyan. Happy New Year again. Balik po tayo sa live. Sorry po kanina at medyo nagluloko yata yung ating microphone. Mayroon po ba tayong sounds? Okay, thank you. Maraming salamat po sa pag-tune in uli. Hello? Thank you very much. Maraming salamat po. Hello? Welcome po ulit sa ating second part. Balik po tayo kasi nagloloko kanina yung ating microphone. Thank you. Maraming salamat po sa 3 million na naka-BG po. Maraming salamat po. Thank you. Hello. Mega love shoutout po sa lahat. Parang walang music. Wala po akong naririnig. Maraming salamat po ulit. Good afternoon po sa mga nasa Pilipinas. Isang mapagpalang umaga po sa mga nasa Middle East. Good morning po. Huwag po natin kalimutan mag-tamsak kay host. Tamsak po tayo. Thank you, maraming salamat po. Welcome po sa ating live stream again.
Sa mga naka-BG po, thank you. Maraming salamat po. Wala na namang sounds. Nagluloko talaga yung ating sounds card. May lolos yata. Oh, medyo nadidili lang. Nadidili nga lang po. Sorry naman. Ah, good afternoon po. Meron siyang sounds, meron siyang voice, wala siyang sounds. I don't know what happened. Kahapon lamang po magkakasama tayo, ngayon iniwan mo naman ako. Sounds hard. Bakit ka ganon? Hindi man lang tumagal. Maraming salamat po sa mga nakabidyo dyan. Maraming salamat po. Bagamat nagluloko yung ating sounds card. It's okay lang po. Tuloy-tuloy talaga. May problema yung ating live sounds card. Wala pong sounds. Tuloy-tuloy lang po tayo. Maraming salamat po sa mga naka-BG. Thank you po. Happy New Year po sa inyong lahat. $3 million po ang naka-BG. Maraming salamat po. Medyo nadidili po yung ating microphone. Di ko po alam kung ano nangyayari. Siguro sa ating ginagamit na sounds card. Hello, Mike. Test. Wala po talaga. Parang nawala na naman. Hindi po ako nakamute na medyo may problema lang po yung ating sounds card. Hindi niyo po naririnig yung aking music.
Wala po, nasa sound card lang yon. Yung music na yan. Zile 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 yo alergia. Yan lang po ang maririnig yung music. Maraming salamat po ulit, MC sa pabidyo-bidyo niyo dyan. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo at pilit ko pong inayos yung ating sound card, ngunit hindi po siya gumagana talaga. Kahit nga po yung ating pagsasalita ay medyo na-delay. Medyo delay po yung dating. Hindi ko po alam kung ano nangyari. Kahapon lamang po ay magkakasama kami nung aking sound card. Ngayon po ay iniwan niya na ako. Ito lamang po ang gumagana sa kanya. Maraming salamat, Emil Severo, kay na host. Maraming salamat po sa pabidyo-bidyo rin. Maraming salamat. Thank you. Happy New Year po. Maraming salamat po sa 7 na nag-thumbs up. Thank you. Titingnan po natin kung ano magagawa natin dito sa ating biik na ayaw gumana. Ayaw mag-deliver ng music. Subukan po natin sa kabila at pilitin po natin ayusin.